So ngayon ituturo ko sa inyo yung paglagay ng playlist. Ayan. So andito na tayo. Click na natin yung YouTube. Hindi na natin kailangan ng discap site pa. Itong YouTube na to, i-click natin. Ayan. Tapos nakikita nyo yung profile nyo. No? Ayan. Ayan yung profile nyo. Dito sa side na to. I-click natin yan. And then, i-click naman natin next ang itong red na may arrow na pataas. Click natin yan. And then, pwede natin siyang i-click na naman natin itong continue studio. Ayan. And then, lalabas siya. May nakalagay dito select files. Itong select files na to pinipindot lang to pag mag-upload ka. So hindi tayo mag-upload kasi gagawa lang tayo ng playlist. Ayan, click natin tong X. So ayan, pag andito na tayo, i-click natin tong playlist, itong part na to. So bali ito guys, naka ano kasi ako, naka-rotate, kaya ganyan itsura niya. So click na natin tong playlist. Ayan. So ayan na yung playlist, na-click na natin. And next, i-click na natin yung dito sa side na nakalagay na new playlist, itong may blue. Click natin. Tapos mag-add tayo ng title. Halimbawa gusto natin ilagay my playlist, may video, may playlist na lang, or lahat ng video ko, or lahat ng videos ko. Ayan, lahat ng videos ko. And then make sure na nakapublic siya. Ayan, nakapublic naman ito, nakikita nyo yan. Pero may tatlo siyang pilian. I-click natin tong, ayan, may private, may unlisted. Bale, public natin para kahit sino pwedeng mag-play niyan. 'Di ba? Para ang purpose ng playlist, para pag nag-add kayo, ay pag clinic nyo yon, halimbawa ipapa-watch nyo yung videos nyo sa mga friends nyo or kahit kanino, automatic na siyang nagne-next. Ayun yung purpose ng playlist, para hindi na sila magbantay pa para i-next pa yung video. So ayan, tapos ito, i-click na natin yung create. Ayan, naka-public na siya, i-click natin yung create. So ayan, tapos ito na siya. Ayan na, nagawa na natin yung lahat ng videos ko. Ayun, tapos next, i-click natin ulit siya. Ayan, tapos ganyan ang lumabas pag linik, no videos playlist yet pa. Kaya i-click natin tong apat na dot, para sa discap site ang tawag niyan. Yan. Tapos hanapin natin yung discap site. Click na natin yung discap site. Ayan. Ayan yung lalabas niya pag naka-discap site na. And next na gagawin natin is, nakikita nyo tong tatlong dot na naman again, na black. Ito, ayan. I-click na naman natin yan para mag-add tayo ng videos. Ayan, may nakalagay dito na add videos, collaborate, playlist settings, delete playlist. So ang gagawin natin ay add natin yung videos. I-click natin yan. Ayan, tapos ganyan ang lumabas. I-back muna natin. Ayan.
Ayan ang lumabas video. Search URL at your YouTube videos. So, hindi na tayo magsisearch pa para hindi tayo malito. Ang gagawin natin, i-click mo yung your YouTube videos. Ayan. Tapos, ito na yung mga upload mo, mga na-upload mo lahat na nasa YouTube channel mo. I-click mo lang yan kung yan ang gusto mong i-add. Tapos, ito, halimbawa, yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Halimbawa, itong 10 na videos, gusto kong, pwede naman lahat, pwedeng lahatin, lahat ng videos. Pero para hindi tayo humaba sa pag-explain, 10 lang kukunin natin. Ayan, pag may blue siya, ibig sabihin yan ang may add mo. Pag wala, hindi yan kasama sa add. So, pag nakapili ka na ng gusto mong videos o lahat ng videos mo nilagyan mo ng ganito, i-click mo na yung add videos. Ayan. Ayan. Ayun. Ayan na. 10 videos. No views. Updated today. Nakapublic siya. And then, ayan na siya. Tapos, ang gagawin mo, i-refresh mo lang yung YouTube mo. Pwede mo naman i-cancel. Halimbawa ito. Tanggalin muna natin pagka-discap site. Pero pwede naman hindi. Ayan. Tinanggal ko na. Tapos, Daddy, Mommy, and the brown. okay. Galing ka kay Bram. I-close. May mouse mo. Gagawin na lang natin. Mag-new tab na lang tayo. Ang daming maingay. Mag-new tab tayo para... Daddy. The me mouse. Bet new tab. Guys, Mommy, under your me mouse. ang ingay po. Opo. Ayan. And then, next ulit, check na natin yung... Honey. I-check na natin yung playlist mo. Sa akin? Ayan. Honey, look. Ito na siya. Nakikita nyo yan. Ayan. Lahat ng videos. Ayan, bumaliktad na naman. Ayan. Ito na siya. Lahat ng videos ko. Tapos, pag clinic mo yan. Ayan. Ayan. Magpi-play na siya. I-back na natin. Tapos, halimbawa, ay mali yung playlist na nagawa ko or i-delete ko na yung playlist kong yon. Ang gagawin mo lang is i-click mo lang ulit siya. Tapos ayan, may arrow. Tapos ito yung trash bin or basura. Tapos yung pin. Ito yung delete. Tapos kung halimbawa i-edit mo lang siya, ito lang yung i-click mo. Ayan. Halimbawa, edit mo yung pangalan, yung name, or sa public, or yung privacy. Yan lang, i-click mo. Tapos, halimbawa, baguhin natin. Lagyan natin ng J. Tapos, i-click mo lang yung itong check. Ayan. Na-add agad siya ng lahat ng videos ko, J. Ayun. Tapos, kung i-delete naman natin, i-click mo lang to. So, lumabas, delete playlist. Nagtatanong siya, i-click na natin. Ayun na. Wala na siya dyan. Ayun. Ganun lang siya kadali, guys. Gumawa ng playlist. Ayun. Yung purpose nun, 'di ba? Sabi ko, ang purpose nun is para pag pinanood, Mommy. sunod-sunod na siya. Hindi ka na kailangan mag-next pa. Ayun. So, that's all for today. Thank you and bye. Wait.